Hello everyone. Today is April 13, 2021, and we are going to make a hot pepper grow series. So ito yung nakuha namin. Bali pinadala pala ni Sir Rex and Tita Ludys dun sa page nila sa Chilli Growers Philippines. So, meron silang Sebay Rawit. Yan, iba-ibang variety yung pinadala nila. Bali to, free to. Babayaran nyo lang yung shipping. Yan. You can check on their Facebook page. Sa link on the description below. Yun, hinahangin na. Loam soil na may halong coco coir. Tsaka perlite na rin. Pang label, tweezers, scissors, plastic cups. Ito yung bigay sa akin ni Madam Janice Ferrer. So try muna natin yung sa plastic cups. Kailangan nyo dito is ganting, bawasan nyo lang yung enough na para makalusot yung gut. Yan, mga 3 or 4 kung kaya. Yan, maliliit lang. Iba kung meron kayong pwede rin yung butasan dito, pero in this case kahit di na siguro. Then kailangan moist yung lupa nyo, hindi pwede yung tuyong-tuyo. Yan, mag-demo muna tayo at least 2. Sign natin na konti. Yan. Butasan natin yung gitna, then mga 4 sa gilid. Yan. Ito yung pinaka main mo. Ngayon pag tumubo na yung sa gilid, pwede nyo na kunin yun, then ililipat nyo na rin dito sa may sa ibang plastic cups. So dito ang gagawin natin, mga 5 pirasong habanero. Lipad eh. Okay na, no? Ito meron na ba? Ito yung 5. Ayan. Kailangan mababaw lang. Then takpan nyo. Enough lang na para hindi sila ma-exhaust. Ayan. Spray nyo ng tubig. Then lagyan nyo ng plastic wrap or cling wrap at lagay sa mall, sa grocery. Para yung init niya is hindi tumakas. Pero importante pa rin yung ventilation niya. So gagawa niya pa rin niya ng butas na makakainga yung tanim. Yung mga ganyan lang. Then lalagyan nyo to na ganyan. Then labelan nyo na. Importante yung label para malaman nyo kung kailan nyo tinanim. Date, so today is
April 13. 13, 21. Ayan. Importante yung label kasi para ma-monitor nyo kung kailan nyo siya tinanim. Ayan. Simple-simple. We're going to plant Carolina Reaper from Tita Ludy's. Ayan. Follow nyo yung page nila sa Facebook. They're giving away free seeds. Ayan. So bali 5 lang kailangan natin dito. Isang malaki sa gitna kasi ito yung main mo. Then 4 sa gilid. Kailangan pa rin ng hangin. Why you need to double the... Kailangan pa rin ng ventilation yan. No, kahit I mean, papaano. why did you put another one? Pare, meron ng seedling. So, yung pakain mo dyan, lalagyan mo lang to ng tubig. Then, you dip it. Like that. Ganyan. Tuwing umaga or hapon. Okay. So, for now, kailangan muna nila nitong para yung moisture is hindi mag-escape. Pabalik-balik lang. Kumbaga parang greenhouse effect yan. So, kailangan natin ng i-label to. Ito yung mga nagawa natin. Meron tayong habanero, yellow, marosot. Ito yung tinatawag nilang siling demonyo. Ito yung jalapeno. Then so dito nila lalagay sila. Yan, ito pa iba. Gorong mix. Ito random yan, hindi natin alam kung ano yung laman yan. TF1. What's So, this? Yan yung yan yung trap. Okay. So we will be back after 7 days or more. 2,000 years later. So it's been 7 days. Today is April 20, 2021. May mga nabuhay. So ayan, transfer na namin. Hindi ko na linat kasi matagal. Ayan, ito na yung galing dun sa isa pang container. So hindi naman sabay-sabay talaga yung tubo niyan. Yung iba nga daw buwan pa kasi hot peppers eh. Depende kung saan yung nila, kung mainit yung pinagpupunla nila, doon mabilis yung mag-germinate yung mga seeds. 80 degrees doon na maganda So ito, importante ito para malaman nyo kung kailan niya. Yan, importante yan. Ang dalawa, reaper yan, baby reaper yan. Yan. Tapos ito, yung nag-iisang jalapeno. Marami pa tayo ito, kaso wala pa. Mga isang week pa siguro to. F1 is the yun ang tinatawag sa Tagalog na siling baliktad yung tubo. Ano ba tawag doon?
Inverted. Inverted, yan. So, dito sila maganda lagay sa medyo malilim, yung mga at least 4 hours a day, may sunlight. Hindi niya na sila lalagyan ng tulad nito ng cling wrap kasi kailangan na nila ng hangin saka yung sunlight. Yan. Eventually magiging ganito na yan. Mga first week lalagyan nyo ng tubig dito para hindi matuyuan. Then after that, pwede na sila lagyan ng galing sa hydroponics. Special shoutout kay Sir Rex Gadi ng Chili Growers Philippines and Philippine Chili Federation. Sila yung nagbigay ng free seeds. Bali, nandun yun sa comment section down below. Check nyo na lang kung gusto nyo ng free seeds. Link. Yung link. Then, kay Madam Ferrer, thank you sa mga plastic cups na, ewan ko saan ito, mamahalin na ito pinabili. Please don't forget to hit like and subscribe and see you in the next video. Stay safe, everyone. Bye.